At eto na nga, dumating na yung ating in-order na bubong. Ayan, mula sa 7G. Yan ang ating 12 feet long span, 0.40 yung kanyang kapal. At gusto ko rin i-shout out yung mga kuya natin na nag-deliver kasi talagang pin-priority nila ako para daw na sa ganun bago mag-tag-ulan is magawa na agad. At shout out din kay Ate Rufa na nagbigay ng bonggang discount para sa ating naging 2 piraso ng bubong. Ayan na siyang sasakop sa kabuuan ng aming bahay ng Shijin. So, mamaya i-check natin. At, ayun na nga, na-deliver na yung mga bubong natin ngayon. At sisilipin natin yung taas kung paano nila ikakabit yung ating mga bubong. Pero, gusto ko muna mag-thank you kay Ate Josie sa hagdanan kasi pinahiram niya ako. Thank you so much. Mahulog ka! Let's see yung ating bubong sa taas. Kakabit na siya. Yan. So, andyan na si Kuya Mike, Kuya Michael, si Rayson, at saka si Koreano. So, sila yung mga gumagawa. Kaya pa kaya ako dito? Ayun na siya. So, ikakabit na siya. Titingnan natin. At ito na nga, nandito na tayo sa taas ng ating bubong. Ayan si Kuya Mike, yung siya mismo yung gumagawa ng aming bubong. Ayan, at tinatanggal mo na yung iba sa mga yero. Ayan na, ang dami na rin butas. At itong gilid na to, yan, dyan, madalas tumulo yung mga tubig namin kasi nandyan banda yung fish, saka yung mga saksakan namin. So, ngayon, medyo pinataasan ko na ang gilid natin, tsaka secure na wala na talagang tatagas sa tubig mula sa gilid ng pader. Tinatanggal na yung mga yero dito sa bandang CR sa kabilang side. Ayun na. Wala na yung mga lumang bubong para mapalitan na ng bago. Yun. Yan. So mula dito sa taas, tinatanggal na yung mga dating bubong. So ganyan kalaki yung ganyan kataas yung naidagdag na taas. Makalahating tao. Ayan yung mga yero. Ayan. At ngayon naman si Rayson naman, iyang inyong nakikita. Siya yung isa sa mga helper. At siya rin yung aking nagiging runner o taga-takbo. Pag kailangan ako, pag kailangan ko naman, siya yung tumatakbo papunta sa palengke. Ayan. So binubunot niya yung mga pako mula dun sa mga yero. Para na sa ganun, pag inakit na yung bagong yero o bagong bubong, pwede na tanggalin yan, bababa na namin siya. So mamaya papatid ko rin natin. Masipag yung batang yun, napakadali kausap. Ibang bubong kasi dito matagal. Kaya, keep it up, boy. Bababa na lang mga yun. At dahil nga gusto ko na rin matapos kaagad yung aming bubong, ay tumulong na din ako bago pa man kami maabutan ng ulan. Dapat may ilagay na at least yung mga bubong. Ayan, para safe na siya. Ayan. Ang hirap pala talaga maging construction. Ako, ayan. Napakarami pa yan na mga yero sa taas. Dito na kami sa last part ng bubong sa may bunga. Natanggal na tayo ng mga lumang yero. Mapunta na rin yung mga bagong yero natin.
At ayun nga, natanggal na yung mga yero mula dyan sa bungad na parte ng bahay. So ibababa na namin yan. At talagang hindi ako nagpaawat kasi nga sabi ko, gusto ko na siyang, wag naman sana madali, pero at least mas mapadali. Diba? Siyempre kung mas marami ang gumagawa, mas mabilis siyang matatapos. Ayan. Siguro mga nasa 20 mahigit yung yero na nasa tinanggal namin din yung mga lunang yero. Kaya napakaraming binaba at tinanggal talaga. So, ayan, nakikita. Tsaka iba-ibang klase. Merong flat, merong wavy, mga ganun. At nakakaloka, di ba? Ako lang talaga yung nagko-construction ng naka-duster. Oh, di ba? Only Mom G. Hawakin ko na. At ayan na, 2 yero na lang ang ilalagay dun sa magkabilang dulo para matapos na siya. Ayan, tapos susunod naman yung paghahalo blocks. So abangan ang mga susunod na kabanata. Bye! Ito na ang next part. Abangan ang pagsisimento at paghahalo blocks. See ya, mga momshies! It's DJ.